Hello vlog, welcome to my guys! Yay! Okay. So guys, diyan ako sa may IGBULAWAN Nature Farm. And tulad, malibot ako na diyan kag nantawon naton ko ano pag diyan nabi nga ito naglami nga ilagawan sa sulod kag IGBULAWAN Nature Farm. Diyan sa may barangay Cataan, San Joaquin, Iloilo. Perfect. Okay. So yeah. Panira na moment joke. Wait lang, sige. Okay guys, let's proceed here. Dito po tayo sa may stress-free zone area. Okay? So guys, diyan katalad sa may IGBULAWAN Nature Farm. And diyan ako talad sa may area ako sa diin makita natin nila mga signages kung diin ang mga part or kung sumubla kung hindi ka makadto para hindi ka matalang. May mga directories diyan, okay? Sa likod ko. This is actually the stress-free zone. So we have here the Parahuayan or Puruhayan. Puruhayan. So, wait, pakita natin, Puruhayan. Okay, here's the Puruhayan. Okay, Puruhayan. Ayan sila. Hayan, nakataas na ang ating Puruhayan. Okay, see, kita mo dyan mga gapungko diyo. Ay, didya guys, oh. May gapungko dyan. Didya ang Puruhayan. May gapungko didya ang Puruhayan. And aside from that, we have also here. Another one here. Puhay, ang nakapuruhayan. Diyan. Okay, let's go here. Actually, ang area nga dyan is Wi-Fi. It's because haba na dyan, we have no Wi-Fi. Talk to each other. Pretend it's 1995. But actually, it's 2024. Okay. Diyan, padlapad guys, ang nakapuruhayan. See? So, pwede ka dyan ka pungko. And Relax. Ay, dalom-dalom. Sorry. We have also the honesty store over here. Okay, you see? May mga kape, di ba? Opo. Kung may kwarta ko, kung may 20 pesos ka, pwede ikaw kada ka bakal. Honesty box. If you have 20 pesos. And then, pili ka lang dyan. Ay, wait, bawa kasi mag-advertise. So, wag natin, we have to cover this one. Pero, kung gusto mo magkape, you can have honesty box here. Pwede kayong bumili dito. And magtimpla-timpla kayo dyan, guys. So this is the honesty store over here. And we have another one here, IGBULAWAN resting place. Okay, and we have here, my God, ang lugar ko sa diin si Alexi Brooks nag-practice. Ugto, gabi-gabi. Wet. So, look at that. Okay, perfect. Ugto, gabi-gabi. Perfect. And Lakas Makabali inspired, guys. Tingnan mo siya. Lakas Makabali inspired. And you know what, guys? Video ko na naman, Ana. We have here ibilid ang imo smuggle. Because, of course, I know what smuggle is. Pero, look at this, oh. Badal. Smuggle kag badal. I'm sorry, guys. Bayo ka So, very long na vocabulary sa mga, sa mga mother tongue. Badal pala is sapatos. Well, smuggle, of course, we know that. Chinelas. See? Namin siya. Okay. And we have also yung mga bamboo daw. Oh my God. Ang galing-galing. Marirelax ka talaga, guys. So kung may kwarta ka, if you have time actually, come and visit IGBULAWAN Nature Farm. Sulit na sulit ang iyong 200 pesos. Sa 200 pesos mo, we have 100 pesos nga, tawag dito, complimentary ticket. You can buy anyone. You can buy House and lot. Well, buy food, di ba? Using your complimentary ticket yan. Ay, sir. Taga saan ba kayo, sir? Ay, sorry. Perfect. And we have here. May bilog-bilog and sun. Okay, we have here. Also, we have here. Pugad. Pugad lawin. Pugad ng kasalanan. Diyan. Diba? Nice siya. 1, 2, 3 picture. 1, 2, 3 picture. Nice. Nice. And we have, pwede ka pakasakasaka Hindi, mag-try magano dyan. Kung gusto mo mag-relax dyan. Okay, come. Relax, nami. Nice, guys. Oh. Sabit. Sabit to, guys. Diba? Puga. I love this place, guys. Oh. Nice one. Gusto na maglabay ko. Okay, Manuel? Okay, perfect. So let's go downstairs because we're running out of time now. Lumpatan na lang para lasig.
Sige, cut mo. Ay, sige. Sige. Okay, go. Let's proceed here. So, pula tayo dun sa mahay. Let's dito. So, wala lang. Okay, dito. Tignan mo, we've been to puro hayan or rest area. This time, we go sa taas. And sa taas, meron doon CR. Sa CR, merong may pi at saka may mo. Okay. Tapos, balay ati, doon din makita sa taas yung balay ati. At saka sapyo 1, sapyo 1, 2, 3, 2, 3, 4. Ang sapyo is actually cottages. Yan yung mga cottages nila dito. I don't know kung how much ang magkano. How much ang magkano, kuya? How much ang magkano? Hindi ko alam kung magkano yung bawat cottage, pero let's check na lang kung may time, babalik tayo. We have also Sapio Family 2, Sapio Family 1, and and Trending 1. I don't know what's Trending 1. Ano ba? T-top, doon kanina yun. Kapihan, of course, it's over there. And hayop-hayop sa Banglid. May mga hayop-hayop sa Banglid, guys. Pero that's not for free. Dapat bayad ka na. And we have also Cafe Pukatod. Cafe Pukatod, kapihan sa babaw kang buklod. I don't know, basi. Bakit feeling ko lang. Kasi may tod, buklod, tod, sounds like perfect. See, IGBULAWAN. Diba? Okay, let's go here. Guys, ang IGBULAWAN may mission and vision. Baliskad. Vision and mission pala. Hi, Maymay. Okay lang ba? Ay, si Maymay, one of the staff here. Okay. Nakabayad ka mo ticket? Nakabayad ka mo ticket? No. O ay, hindi ka mo pwede, kasulog ko ka mo kabayad ticket. Kaya kami guard guardia. Diba guys, nagay siya. So, mo dyan mga sapyo. Ito nga, video mo guys. Actually, it's occupied. Nice. Where's the animal? So, 7 environmental principles. I-research nyo lang kasi masyadong Ay, ito. Ang babae, walang make-up ay parang kalikasan. Ang sarap pagmasdan. Ang natural na kagandahan. Okay. Pwede. So, yung kanina sinabi ko sa'yo, yung CR, may pitut, at saka may putut. Okay, perfect. Pukatut. Okay, now we're heading to Sapio number. Occupied. I'm sorry guys, it's occupied. Ano na to? Ano na? Ay, may mirror din ha? Sorry. Uy, sino mirror? Shucks. Ba't walang mirror dito? Di ang glass lang na. Ha? Ay, sorry. Akala ko mirror. Manuling mura to. Manuling mo ka to. Manulmano ka. Ang maganda din yung mga ano. Ang maganda nga mga sapyo diri guys. Ay. You know what, kung gabi na making saman, may bonfire area. Okay ka my friend? Go work. Okay, may bonfire area. So just nakaragatig-ang. Sorry, tigang. Ano bang ginagawa sa bonfire? And you know what? Guys, ngayon ko lang nalaman. No excessive noise. Sorry, I'm so noisy. Ay, sila. Ngayon dito, ngayon naman daw, may trending house. Sir, may oras. Ay, sorry, 11 PM pa pala. So, pwede pa pala tayo yung mag-ano. Okay, akala ko pala magbuong araw yan na walang ingay, guys. Perfect. Yes. Okay, ayan o. Katurong, wife of Dato, Bangkaya, the first ruler of Sako, also known as Minuro Kian. Oh, perfect. May ginano, video. Dito po sa pala. Landing ni Balay House. Want to live. Katurong pala means wife. Bangkaya means the first ruler of Sakop, also known as Minuro Akian. Okay. Tindihan mo? Oo.
Buti ka pa, naintindihan mo. Ako hindi ko naintindihan masyado eh. Sorry guys. Sapyo. Wait lang. Ay, ako. Ang taas. Tukas puli oh. Diba? Pera? Oh. Pantayo, tukad. Kasin. Okay, sige. Okay, only that. Don't press. Sapyo family ni Balay. Or Sapyo family. 2, number 2. Okay. Sige, we have another one here. Kapinangan. Kapinangan is wife of Dato Sumakwel, head of settlement of Malandog, Hampik, Antique. Mali ka ginapagbasa ko. So, laki na pag-cut to. Okay, never mind. Let's go here. Uy, heart. And, you know what? What I like about this place, ang dami nilang mga heart dito, guys. Diba? Ito. Valentine's all over the year. All real. We have heart. It's a heart. It's a heartbreak. Nothing but a heart. Ay, wrong spelling lang. Guys, ang heart nila, pulang-pula, guys. Pulang-pula ang heart. Let's go. Ito tayo. Basa ako, doon kung kaysa lahat nila, magbasa ako. Ang pag-cut ko balat, ano. And we have here, wait lang. Pero ito naging bakal mo? Jakaw. Two price. Jakaw. Ito, pila ka ng order mo ito yun, ano? Ano ito yun, ha? PM1. PM1, tapos, okay. Balik ko, 399, sir. Saka price. Price. Tapos, ano pa? Dine in. Dine in. Tapos? Wala na eh. Okay. So, sir, bali order mo, sir. I-repeat order ko lang, sir, ha? PM1, tapos rice, extra rice, tapos dine in, sir. Okay, 399, sir. Okay na? Alright. Okay, proceed. Init, guys. Meron ako dito nakita, guys. This is actually antique na siya, guys. Smirnoff. What diba, tingnan mo? Grabe ingenuity of people living here. Di ba sa atin iniinom to? Ito naging sulo. Sulo. Di ba? Welcome to sulo. Sorry, joke lang. Ay, bakit ang ano dyan? Mayroon doon yun. Ano? Ginakat mo, ay? Why mo? Sorry. I can't way. I can't call it. Lang, this way to Hayub and campsite. So kung gusto mo mag-campsite, mag-camping, kag mag-hayub-hayub. Shit, may itas mo pabulit sila. Isa ka pa tao? Of course, hindi dyan ka.